guys, for today's video guys, samahan niyo ko. Gagawa tayo ng chicken potato with creamy mustard. Ayan. Nahiwa ko na guys yung ating tomato potato. Ayan. Hindi ko siya tinanggalan ng balat guys. Then, maglagay tayo ng olive oil. Paprika, black pepper, oregano, and salt. Mix natin siya guys. Ayan. I-ano lang natin para manuot yung kanyang ingredients guys. Saka natin siya i-open. Ayan na guys, yung ating chicken. Ikikip lang natin siya ng at least half hour. Ayan. Ayan guys, yung ating potato. I-open ko lang siya guys. Ito na guys yung ating chicken. I-grill ko lang siya guys. Grill natin siya sa butter. Ayan. Tayo guys, magigisa ng ating mushroom. Ayan. Lagay muna tayo ng onion. Sunod ko na guys yung ating garlic. Ating mushroom guys. Tutuin ko lang guys yung aking mushroom ha. Add ako guys ng konting black pepper and paprika. Then konting tubig guys. Tanggal ko guys yung mushroom. Ayan. Mag-add tayo ng cooking cream. Then, mustard. Then, mag-add ako guys ng cheddar cheese. Add ako guys ng 1 lemon.